Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kita nagtutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod yun, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag nga malim yung aming nga pada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, Amasarakan. Iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kanti fan page nga Dirma nung Nemi. At di man nga sumangbay ti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kada ito ti pagayam nyo, Mr. IKL. Idi kalman laeng, manong Nemi Ruiz. Kumusta kayo mga ka-idi kalman laeng? Yan. Please share this program. Share. Yan, padahanan nyo ti pakasaritaan ni Isabel. Nagipasa ti surat nga mabaling nga naraksak na niday ti pag-endingan na. Please share this program. Kahit padahanan nyo ti pakasaritaan ni Isabel. Ni Isabel, tirugrugit surat na awan turong tibiyag ko kunana. Naliday tibiyag ko kunana. Agsapsapo na kitiragsak kunana. Ada nga tamasapulan ni Isabel nga ragsak. Hindi nga ro din rugi nga iba sa papagayam may dati pagkasaritaan ni pagayam tayong Isabel. Sagudahin nga ro ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong Nemi tadaak manen iti baro. May sa nga resto baro manong Nemi. Nakatalo ako nga botelya iti beer manong Nemi. Light met lagi dia. Kana dandani kon maibos manong Nemi ti in-order ko nga pulutan nga baka. Dati beef stick manong Nemi. Tapaborito nga rin ti karne baka. Ado matin manong Nemi digri sumure ka customer iti nga resto bar. May sagsagana matin manong Nemi ti one-man band. Nga mga naandingay, mangliwliwa kadigiti umay mangan, kan umay aginum manong Nemi. Babahit kinataok ng mahiligak iti nightlife, uno gimmick. No ayabak na kiti dati ka markana, kan gagayim ko manong Nemi, di damat kayat lumay. Tadi kiti gagayim ko manong Nemi, kat adda amin ng pamilyada. Siyak laengin, kada kami ngagbabarkada. Siyak laengin manong Nemi, ti akong asawa na. Naliday kanawan turong tibiyag ko manong Nemi, kalpasan nga pimusay ti first love ko. Nagsakit nga panunutin. Katunggal umin inumak nagmaymesa manong Nemi malagip ko lata. Tikas lady kalman laeng. Ni Roldan manong Nemi. Third year college kami, idiadan relasyon mi. Isuting karik nga first and last love ko. Nakaragragsak kami. As in nga nakaragragsak kami. Aging nga, idinaggraduar kami ni college manong Nemi. Nakapagtrabaho ko nga dagos. Idin to tayo suna, nagpakada. Mabang ang trabaho dya abroad manong Nemi. Yung gamit ko siyempre. Awan, tikas na nga tulag ta, Roldan. Di tulag ta, nagtrabaho da dito'y kalpasan ti 2 nga taon nga panugurnong tagba. Agasawa tanton. Ngayon saan ko nga na ikawin. Nagsingsingpet ka.
Dua lang atawen. Dua nga talawan altawan ti kontratak. Kalpasan ti dua nga atawen, agawid akton, dakkel don ti kwartak, agasawatan don, adan tupayan balay ta. Gamutasan ko nga naigawid idi manon neme siyempre, before nga nagrubuhat, nga nagpamanila, nag-check-in kami iti hotel, para iting kang panagpapas iti ragsak. Diyak tumalipatan, nakail-ilo konto kang kanahin, dagiti agek ka narakop mo roltan. Wen, agsubliak to. Dua lang ato wen, sweetheart, agsubliak to. Saan nga rod nga napukaw, idi ti komunikasyon mi manong nemi kini Roldan. Pintuloy ko din nagtrabaho, sumur-suro takkari kiti dati nga barkadak manong nemi. O, intap no may liwliwag ko ti kaawan ni Roldan. Iti kaawan ni Roldan, manong nemi adu di kiti agaram kanyak emnuwe. May masalang ti lalaki ti biyag ko na. Aging nga dimtengen ti duwa nga tawen nga panagsublin manong nemi ni Roldan. Tinawagan nak manong. Nadakon ti balay. Huh? Umayak nga rin ti balay yaw. Ito nabigat. Umayakan to. Ita. Naladawin ha. Anong oras subangpet ka dito eh. Adayumat ka ron. Sige sweetheart. Umayak to nabigat. Tagpapastan to. Sinapak tinagreing ka rin nga aldaw manon nemi tamapanak nga ron idya Ilocosur nga lugar da Roldan. Taga Ilocosur ito taga Ilocos noon tayo akmano. Diyak pa nakamurumura ti arig na iti agreeing ti cellphone ko manon nemi ni Roldan ti tumawtawag. Gamata cellphone na nga ron tumawtawag. Ngayon ti song batak. Sweetheart, umaya ko, nagrubuhat ako. Isabel. Nana? Uwen siya ta ina ni Roldan. Nana, umay dita, nagtula kami kini Roldan. Alawan, umay ka dito, anak ko. Nimsan mo nga madanon pa nga si bibiyag, ti anak ko. Nariingan mi at timangkenen. Anya? Natay nga nabigatan ni Roldan. No! Saan? Nakasaksakit manong nemi, imagine. Nagururay ak ti do nga tawen, dimtengen ngagpaiso, addan, iti balayda. Nagtulagan mi nga mapana ko ni di balayda, manong nemi tap nagpapas kami ti ragsak. Ngam saan nga ragsak ti simbang bay, manong nemi no tikat nalaos nga liday. Nakasaksakit kaslakayat ko idin ti matay. Ibaglagi din taadda ni papa nga ng kuyog kanyak. Manong nemi taadda ni papa nga atibay kanyak. No kasta ngagkolapsak manong nemi itisibay ti lungon ni Roldan. As laglag mauyungan manong nemi tinalaos nga raga. Liday nga enak narik na. Nasakit apasamak daddy. Manipod mo't idin manong nemi. Diya kung kayat tagayat ko nak. Awanin tiragsak ti biyag ko. Gabo taong matin ni Roldan. Gabo iti day ito'y manon nemi. Nukasta, nga malpas ti opisina, agawid aklabit, di balay, agsukat. Kalpasan na, umayak iti day ito'y nga restobaro. Nga di ba naglaglagip ko manong nemi jak ng puutan nga dagayan man kaduwak iti lamisaan ngayon ko. Who are you? Sorry, no. Maumayag man nagitable ken ka. Nagmay mensahe ngamin. Nga mo tagmay mensahe, met. Napanunod ko nga umay kakadkaduan. At akaduamon, at dapat kaduakon. Saan ka kasapulan? Agar arubos iti tiluam. Nagsasangit ka. Kaskala idikal man laing. When? Nalagip ko man ang tinapalabas. Sungad ak man ito eh. Gabot awan tiragsak tibiyak ko. Nagmimisa ka talaga nga malagip mo pinapalabas. Ngayon da ka dumang kasasaritam. Mabaling ka umisem, mabaling ko tagkatawa, di ka kasapulan. Di kahit di magsarita, iti may isang estranghero. Siya ni Samuel. O ang bibiyang ko na sikat Samuel.
Umana ko to eh. Bukod ko na itong labisaan. Kahit nung saan ko hayat. Kahit nung pagsasawang ka. Oo yung kagayam. Di mo kayat nga siya, di libre ka amin nga order mo. Anda kwartak. Sa anak ka na kurapay. Nabakdangak. Sige, nung saan mo nga yung masapul, tikadwa. Sorry alak nga order nito bote. Kaya nito pulutan yung order ko. Ibati mo tapulutan. Uy, order ko na ito. Order ka mo. Ibati mo, para kanya. Di mo kahit makita, duwata ka natin yung table. Sige, mayata ko. Basta, ito sumunta pulutan. Mayat ka man lagaya. Sa bagay manong name kasapulag nga talaga ti kasasaritak sa may sa nagupuanak manong name. Guwapo matgayam ko tinakam ko. Anat nagamutahin? Samuel. Siya kamot ni Isabel. Kantang graip dagi dinakulap mi manong name. Nagbarat dinakulap na. Nagmay mensak kabutan na nitay tibiyak ko. Duwang atawen nga nag-abroad, boyfriend ko. Kalpasan dito ang atawen, nagtulagan mi, nagkasar kami. Imagine, naglang di balayda, apamang nga nakasangpat, natay iti kabigatan na, naatake siguro. Manon nga tawen, almost 5 years. Uy, di mo na tao mo itan. Kapi ko masalutsutin. Sa bagay, tilangam, kaslagtawang ka palang ti 16. Bula. O 18 nga ron, ipangatok. Katsika, muna to man. 35. Kasla 25. Mamuti pa kisa kayo makibugiro. Siyempre, 35 mon. Adda asawa mon. Yes. Ang ko libakan, saan ko ilibak, adda na asawa. Dot anak min. Sabi nga rin gusto ka dito bar. Sabi nga kahit matag may mesa. O no. Kat ada asawa mga sangpetam. Ako ang asawa ka sangpetak. Oo. Ayan na. Ada ti sa bali nga. Ada ti sa bali nga balay. Huwag katawaan na ka, Samuel. Amom, nabayagin nga sa anak ka katawa. Yung maglagi din na ka. Ada ti sa bali nga balay? Ada sa baling ang pagilian, nag-abroad. Ay, kunak lang sa baling ang balay tayo. Sabi nga, nag-abroad. Siyempre, ag-interest met. Kasla iti boyfriend ko. Nag-abroad met. Baka inton sumangbit, kalpasan ti kontratan na kaya. Matay met, kasta, mabaluak. Kato, nung mabalo ka, nawaya ka, adano kan gundahoy ko. Naangaw kami gayam. Tayo na nga din. Maglagad din na nagpilit ka na nagkikadwa. Nakitable ka niya. Awan beer kon. Sige. Agrodarak pa eh. Kasanod ka adot may bus mo. Kayam ti half case. Kaya. Sige. Aging ganak latumalo. Nakapkapsot kagayam nga uminom. Kadagpay sumanong nemi. Halaglag ang dirik na. Ita lang mapasamak manong neming agkatawa ka astoy. Nga, mabang-aran tirik na. Nakaadok ti minong manong. Sa kadusena nga talaga. May sabay. Tapno 13. Dakisen numat, agbaling nga 13. Samuel. Tsaka yan. Saan nga ron? Nadalugan mo? No, Mike, dito yung kayat na itugot silogan ko. Tama nga napilitak tag-drive kat matayak. Sa bagay, no matayak ko, madapang ko matandanunin ni Ronald J. Sa atin naman ti ayan na ita. Kasano karot ka makaamin? Dumating mabaling arkilayan dita na taksi. Mabaling kamat ni Turnog. Adamat lugan ko. Turnog na? When? Sa din no? Sa din na kahit mong pagawida na. Kino yung bagak nga iturnog sa langit. Ana.
No ito ibagag nitulnog na sa langit. Kaya mo? Ala, di mo kahit ala. Di mo kahit ngaliputan ti asawa mala, nasingpet ka ala. Ala, di mo kahit ala, pag binustaan ta. Pagkadi nga saan? Siya mo ti tao nga saan nga napaidam. Ha? Kahit mo sawan? Kaya't nakitulog sa langit? No kayat mo? Ngayon no sa mo kayat, saan ko ba't nga ugalit ag pilit? Ngayon no kidaw ka, sa anak ba't nga naimot? Patgan ka. Allah! Oy, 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 ibabawi kon dyan bagak. Ibabawi kon. Di amok kami kit sa mo kayat. Gayam kayat mo gayam. Minumak pangarod. Agbading nga 13 nga bote. Madinukan no 13. No? Good number 13. Apay ko na. Apay. 13 ti birthday ko. Ay kadi. May ka 13 pa nga bulan. Uy, may ka 13 nga bulan. January. Oh, nagbilang ka no December 12. Sumunod no. Di 13, January. Napakatawa ka talaga. Imino makmanin manong naming talaga nga jakon kaya. Saan ako nang matakdir manong naming? Siguro, binayadan ni Samuel ti Bilmi manong naming kalpasan na inatibay na kon. Jakon kaya, Samuel. Intala mo pasama kanya, tikas tayo. Nagaganak lang nung katiinim na may sahag. Yung gabutan da ka, namnamay ka din nagbaybayan, isong kinaadok ti minom. Yung sana kang babawi. I'm happy because of you. Nang runan ipatugpal mo dyan ko nung ipanang dilangin. Manang name hindi mga slogan ako ni ti Kotse. Pinandar na siguro ti aircon sa malami isa na nakatutok ti aircon ni ti Rupak manong name makaturo kak matan. Iri makariingak manong name anda kiti kama. Saan ko ang kwarto dito? Bimangonak. Sakit tiwalak sa tindayan ko. Damangin ko manong name para sa pas. Nga danong banyo. Ada kiti silen. Nga da banyo na. Saan ko silit? Idirong marmanong name ti adda iti banyo nakabalabal ituwalya. Ni Samuel. Samuel, nangipanam kanyak. Jack matamot ti pangituludak ka. At nakaturog ka men. Adada ti hotel. Yawan ti pagdanagam. Awan ba tinaramid ko kain ka? Tadyak kahit agundawayan ti panakaturog mo. Sa mesa, masapula ang tapuot mo. Nagagdanda nga maman sa langit. Kahit kumitag digos. Alam na mamang aran tirik na. Sige. Alam na ito tuwalya. May masa tuwalya eh. Kanapi nga rin inikat mo. Apay, damo mo ti makakita? Damo ti makakita ti kasta katakil na. Abay, basit ka ni Roldan? Bastos. Gagay na digos. Idada ko ni Tibanyo anong namin tsaka mo nung lagip kong inlak kuno saan. Awanin ti arwatek. Si Miro ka ko ni ti shower manong namin. Tidyak mo kat si Murot Gayam manong namin ni Samuel. Samuel, ala. Pwede mo yung suoti. Inalambat ngamin na tatwalya. Iso nga umay kadanunin dito atap no alak matla tatwalya. Nagsabon kan? Sabunan ka. Ha? Samuel, laglagi pa yung ada asawam. Diba? Kaya't mo mapanta sa langit? Diba kaya't mo may papanti na bayangin ng panakaili mo? Saan ako nga nabartek? Nabang aran akon.
At na lang taratara ti Espiritu ti arak ti bagim. Ngayon, nasimbang ti panunot ko. Okay? Nasimbang ti panunot mo. Di mo kayan? Ha? Sabunan ka. Ti barokong mo. Wow. Nagpintas ti sukog na. Allah. Samuel. Sambat nga sa bundeta. Apos mo. Ha? Ewan ay, dito kayo may isang imak tayo sabon. Oh. Oh, Samuel. Samuel. Mayat, Samuel, mayat. Alala, agor kayo pa lang. Madamdaman itong sumbay kayo, ya? Tingnan rin na ituloy, kapsat. Dito yung pakasaritaan ni pagayam tayong Isabel. Manang nemi amok nga matino na simbeng ti panunod ko. Jak kayat. Agsipot ta si asawa ni Samuel laing taada ijabrod ti asawa na. Manong nemi dispirada ka dila unayin nga sapsapol itiragsak tanauma akon itiliday kan panagsagaba gabuti 5 nga taon nga kaawan ni Ronald itibiyag ko. Takasalan sa bidungan matan na kulaapan ti panunod ko ket awanen sa bahal nga nagmandar no sa hanga ti riknak. Ti kinababaik. Nang runa ta sa laengen nga paprusan manunemi ni Samuel ti duaman sanas iti barokong ko. No diket kasla taraon, kasla maladagan manunemi nga agtaraon. Tapag sinsinublatan na maten, nga kinikiniten kanutnuten manunemi dagito duwa nga nipol. Ti duwa nga da itutuktok ti bantay. Kageddan da ita manong nemi iti panagdakiwas na iti nagbaitan dagiti legs ko. Wen, igam na ngagpaiso ti sabon manong nemi ngam kalpasan na masabunan. Padalanan na babaen kadigiti ramay kan takulap. Siyempre manong nemi pinalubusak layang isuna gabot na magustuhak tararamidan na. Nakatakder kami ngagpatpada manong nemi kat orek la nakatangad nga nagkiyan. Tapno ad-ad na nga tumangsit ti barukong ko. Nga hasta unay manong nemi iti panangkunot na. Simngaw siyempre digiti asog ka na rin engko aging ka pinaandar na ti shower manong nemi kat nag-shower kam nga duwa. Sana madlay nedep ti shower kat nagparintumang iti sangwanak manong sakit imbaklay nanti may sangagurong ko. Samuel, saan ka di pa ginaramid? Daddy Ronald detoy. Roldan ko na mo. Well, hampay. Okay. Noon niya man ti saan nang inaramid. Aramidan ta. Samuel, nagbara na kiti bibig mo. Nagatindog ta nilam. Samuel. Tsaka mo manong nemi no kasanot kinapaon. Iti panangkaan kaniyak ni Samuel manong tilang matandaan ket naminduaak nga nagburnok manong nemi. Nagliingan dito nga lalaki ko na. Tapno saan nga anper ti amin manong nemi. Pinangato kon ti ulo na manong nemi maamtasak matagparintuban ko na. Uwan manong nemi. Naidumduma ti katakkel ti armas ni Samuel manong. Uri duwa nga imak. Ada pala ang sobrana manong. Duwa nga dakulap ko manong nemi. Tinangtanggal na nagsaruno. Ada pala ang manong nemi. Saan ko nga maipatpatan. Kas kada kini mabuybuyak na mapay sa amin idinaramid kini Donald manong nemi. Roldan ko nakum. Kas natin napasamak manong. Uwen manong nemi. No kaya at mangan kayak mat ko na.
Aging ka, manong naming yung pangalan na kon sa imbagkat nga insalukit, manong naming ang pagsuuna nga simrakit. Oh. Samuel, naisabid kan. Tingnan ti ulok, titengid ko, sa pagkatan, pangato pa ba? Tulong ka ba ba hindi pa nangyatok ti patong mo? Ha? Oh, Samuel, lagmayat. Horek lamatahin ti nalaw sa ragsa. Manipuriti buwan niyo manon nemi, intuloy mi, iti namin ado na gundaway manon nemi nga naitayo ka. Intuloy mi tirabaw ti ka. Manong nemi kasla sa alak pala mamati, nga nagsabat ti dalan mi kada ito nga lalaki. Nga nangikat ka namin pinsan, tiliday, panagsagabak gapo ti panakaulilak, iti lalaki. Husto gayam da papakin ni mama. Saan nga may salayang ti lalaki? Adu, kaya nalalaing dapay ko nan. Iso nalayang manong mat na patangak nga kasukat. Ni Roldan manon nemi kadadaanan ti asawa. Saan nga balik ko na? Muradahan ti asawa. Adu, di tada kita napintas ti biyag ng kakabit. Halos nagpatnag kami manon nemi ngayon kam ninanam ti ragsak. Ti bawal a pag-ibig. Bawal ko na agsipod ta siya asawan ni Samuel. Minulit-ulit ko ngayon baga kayong kuha ti I love you. I love you, Samuel. Samuel, I love you. I love you to. Paano na yung asawa mo? Iba't patig ko matisona. Kasano nung sumangpet? Nung sumangpet agad sumangpet. Dinakton kaya nung sumangpet? Ang mamadlat ha. Basta lagi di siyang kagpilit na awan ti wayak, awan ti time ko. Iburayan ka ti time, ti panawan ko. No kasta sanggan na mukbukudan nin. Sana ka mukbukudan. Gabutad-dan maten aking kukuha niya. Pagyamanam no, pairamanan ka at sumagmanulang nga oras. Dahil nga rod manong name iti ng rugyan ti illicit affair mi kini Samuel. Maminsan ti makalawas manong name ang mapasamat. Every Friday afternoon, every Friday night manong name. Nagubernat kam nukuhan manong name ti hotel. Agsinakam to ti Sabado manong name, tapno agawidak dito balay. Amasang patak da papakin ni mama. Sisaglayangan ti kadanada manong nemi tad amin asawa di kiti kakabsat ko. Napnapan naman Papa, naki-birthday and then gapota rabihin sa nakainumak. Miyana ko. Birthday? Sino't nag-birthday? Ni saan ka nagpambarpay? Gapotado di kiti mangibagbagahakan makakit-kita ka na kayo. Nag-gubernet kayo, iti hotel, iti dahi nga lalaki. Papa, sino dahi nga lalaki? Awan mo pa, sa ganagulbot ba? Malagip ko, saan ka pepulos na dangran? Kada kayo amin nga anak mi, kani mamangyo, awan pulos ti didangdangran mi kada kayo. Unget lang. Ngayon baka makahabil ka ita. Gabuti kasi ito nga ramid mo, Isabel. Bimabayan ka, edukada ka, pagkatapos magrelasyon ka, iti addaanin ti asawa. May sakan nga kirida, kabit. Ti kaado nga lalaking isukat mo kung makaridi Roldan. Apa nga na dyan nga addaanin ti asawa, ha? Papa, isang kaya mo tutong patungpain ka. Sorry, Papa. Kasta nga mintururayan ni Papang mong ibaga. Mama, saan mo itulok na talaga nga mabuyak ti panagtungpakan ka, ti ama? Naglagi pa yung nagbaling ang modelo ti pamilya tayo.
Nawardan kami. Kanipapang mo. Kalpasan na. Kasto ti maamuan di kiti tao. Nung sinuktam mitlaing na dinurdan, apay nga daanin ti asawa. Niliwang ka. Ngayon manipo dita. Gupdemon ti relasyon niya iti dahil nga lalaki. Nalawag ka di, ha, Isabel? Nalawag ka di, sumumat ka! Uwan pa. Uwan ko nak manong namingim tirik nak saan. Pambarakong bato. Kakaisuna ka nakasara ka, tigas kang kuwana. Naitayok nagtigas na unay. Isot ng paragsak, mangparparagsak ka dyan. Kalpasan, ti pa nakapukaw ko, ti first love ko. Sakit makisina akong kingkuhan. Ano ko nam? Awan pa. Naipapusuan, di pa nagkarim mo na saan? Ha? Awan ti pagdanagan nyo pa. Namakbat kan nga ba dito amin? So nga, kala ko nga magkirelasyon ba kayo, kuwana, ikarik ka na kayo. Karikod, ngayim na matugtalak, nasa motong palin ti karim. Baka makapapatayo kung tibukod ko nga putot. Karikid si marunong alawas manong name saan ko tinatawagan ni Samuel. Kahit na Samuel manong name, sapak nga gawin. Ngam gabot na mailiwa kiti bar nga papapanak resto bar. Pa, ma, Ganda ko mapapanak. Sa din, no? Dati nga papapanak no ka. Naglagpalabas ti oras. Kaya mabawali mo matapalabasan ti oras dito, oras sa tintayan mo. Ngayon kahit ko tagdingin ti music, kaya mabawali mo ba tagpatukar dito, Pa, please. Oras tawanan ti relasyon mi kini Samuel. Tapos nung danong kayo sa jay. Haan pa. Awanan ti komunikasyon mi. Saan ko nga tinatawagan, saan ba nga tumutawag ka niya? Makamo ka. Basta laglagay pinto ko. Iti ka nito nga ramidin pala, tinakababay nga ramid mo. Bahala ka. Bakakit nuno. Iti resto bar manong nemi nga nagkitaan media ka ni Samuel. Nakatanlo akong nga buti ti beer. Ara paapak manong nemi, ngada ko mo umasidig na lalaki ka niya. Ngimawan ti na oray ko. Nakain na maklabir. Kalbasan na, nagawid akong manong. Idada ko niti silad ko manong nemi, numanin ilayot ko nga tawagan ni Samuel. Apay nga nga saan nga tumawag. Unururay na nga sakti tumawag. Dati-dati ba't ngamin. Di ka talag balawin, no, api nga saan ka tumawag kang kuwana. Baka adamatan sa bahalimanin. Diyak ipalubos. Tinawag kang manong. Nagring, sinong bata na? Hello? Isabel? Abay, di nagtatawagan. Nalipatan ka din yung bagam. Kasi kalat mabaling na tumawag. Nga di ka tatawagan. Dagay di magagtikas ta. Da. Basta nag-date ta, oray ka lang tawag mo. Numatuloy. Ngayon, magabutawan tayo maoray ko nga tawag mo agad. Agad di ka lagbalawan, di ka lang tumawagan. Amo, siyak ti lalaki nga muktong parin ti karik. Kad ditulag. O nakatawag ka mga rita. Naamuanan ta papakin na mamati amin. Dati ka po na no aping asang ka tinutawagan. Timalim ti Friday. Papatayin na ka nun yung papano. Saan kang isina? Ano taramitan ta? Ano taramitan ta? Tapno, saan nga madlaw da papaki di mama?
Rabii, idi, di ba? Di aldawan ta. Ha? Agpakada ka lang kada papakinmang mo. Yung ka mangal daw, yung ka makipiknik. Sila nga mambar. Tun ka ano nga rod. Sika. Tun Sabado. Imbes nga Rabit Biyernes, aldo ti Sabado. Uyin. Ag kita tayong tungar Jemol. Kalpasan na. Intanto ka rin iti beaches. Te hotel na. I miss you, Samuel. Napadasa kong tinapukawan kat nagsagaba ka. Diyan kung kahit pa nga maulit nga mapukawan ak manin. Diyan kahit nga mapukaw ka, Samuel. Kamutada kang nga tiragsakin biya ko, Samuel. Kasta nga ron tinaramid mi manunay mi o matdanang taal daw nga ron. Papanam? Anak ka, itimol. Naklaga window shopping. Kasano kabayag mo? Baka mangal tawag ton dyan, papa. Kan baka no makakita ka rin iti amamok, makaawisan na, ka magpaspas siya. Laglagi ba, ma? Pa, onti pagdanakan nyo. Nalipat akong na dyan nga lalaki. Barang ano, anda makasirpat kanyak nga lalaki nga nawayang mangikasar kanya. Nagdanon kami manon nemi kaniya Samuel itimul imbati kon ti kotsek manon nemi kat may masa na kotsek tinagluganan mi. Nagpaamyanan kami manon nemi na bang kami tibay sa beach resort nga ada hotel na. Mapanta nag-check-in nga dakos. Na? Tapos di ko sa. Di ka mailong di ko si babay? Ano ako, teenager? Sakti makadigdigosin. O sige, check-in na pala nga rin muna. Sa ito naman nagdigos. Sige. Nag-check-in kami manunemi. Kaya di aguyos ni Samuel tapno swimming trunk lang tinaka-batikan kuwana. Kat siya, agtupisa. Idikat ko matiarwate kan manong nakatupisa akon. Ngamimbes manong nemi, nga mapang kami iti baybay, inawid ko nga impayad iti kama. Uy, hindi, kurang na mapanta pagdigos. Mabalinta mataglaw nga dito eh. Ha? I miss you, Samuel. Gapota si kati nakadata, siyak nagdangoy tirabaw mo. Kinunak manong naming inyo nakpailaan nga namalan, dikit kay iliw ko nga bibig na kinakapapahot manong naming ti panaglanang dikit ibibig. Kahit kaputas siyak manong naming iti nangirugin, siyaktin mo na ang nang lailo ken kuwan. Macho manong naming kan talaga nabiskad ti pamagin Samuel, mapnekak nga mga rakop ken kuwana, sa nagadot abs na manunemi ket ti barukong na nuan araramidan na kanyak no ko kastamot taramidak kang kuana. Isabel. Isabel. Samuel. Impababakpay manong kas iti dati mailiwak ka rin iti taklabatuta naman. Aging ga nagbalikid kami manunemi ket dayta. Kunadan manunemi nga 88. Eat me and I will eat you. Anong nemi kaslawan ti makaiparit. Ngore kasano ti pigsa ti asog kanareng-eng ti tunggal may sagaraka. Tano paspasan na manunemi paspasak na. Agpinpin naspaskan. Kadgabot mapahanin ti riknak manunemi pinagbatog min manon nemi ti pusong kan pusong kaditahan manon nemi na Samuel apa yung ano anya pa iti maiparparit kat isumat ti nakaimimas Samuel. Wen manon nemi nagpapas kami iti dayding aldaw
Nadyak at atensyonan mano name ti cellphone ko. Silent ko pegit din mano. Sino tumatawag? Ang kumasangot mo. Mang songbat kada kita katawag ko. Nagalbasan nga napaipan ti ilit tunggal may sa kada kami napang kami madlang nagdikos manong name naglangoy. Iti bye-bye, asla kam na teenager nga king kinamatan, iti kadaratan mano. Ating mo pa, iti duma manong name nga teenager. Alpasan na iti madlang hotel, manong name iti nagbuwalnasan mi. Napasamak ba't manin iti uneg ti banyo, manong name sa amin tuloy, iti kama. Iti marik namin ti bisinpi. Bisin ako, si Darn. Saan ako na mabisin ka, kinami adukan nga nangando ko. Makababisin mo tayo akang kanan. O sige, di rawartan na di balon. Nagbalon ka? Handa man pa di restaurant? Itungkot na di balon ko. Tapos di restaurant. Tapos na maka-order tayo di, anak kahit mo. Teman na sinigang maya-maya. Ang talakid di. Kaya makita ta kadag di seafoods. Ti makadakas manong name ni kiktutak, di malasing ko ti may sa kadagitay, at di ti bangir nga lamisa ni Kasin Telma. Ang Diyos ko. Samuel, abay. Ganda nakama mo nga nakakita ka niya. Sino? Di siya Kasin Telma. Halaki na chismosa. Kang kanayin kang gapapay tayo, tang kasinsin ko. Hanggang magkatututan. Sigurado lagi ding agipulong kada papaki ni mama. Skodan taramidan ta. Baham ta kasarita. Madamdama paya-paya ma. Edito Macder marum name nag-CR ni kasinsin kong nga Telma. Sinarunok. Oh, kasi dagagam dito eh. Kinunak ang ginjajam. Ita pa lakit kita na ka. Ginjam mo pa lang, kasi ita pala kakitam kanya. Talaga kontrabida kasi Kasabel. Si Kahmet kasi, noon yaman ti problema ti itinapalpalabas, babaan ka din. Agkatututan ta ka din. Si Kahmet. Sino na dyan lalaki? Si Samuel. Isut-insukat mo ka ni Roldan. Uwin. Nga na asawa na. Ako na asawa na. Balo. So nga, di mo talaga amin idandano ng kada papakini mama kasin, please. Kito nga balo, api nga hamuang kayat nga may danong katakwada. Di tapi lang amin kayat ngawakwa eh. Dagdagdagan na kang agasawan. Sa mo iba nga, di mo pala kayat ng agasawa ka. Si Kamit kasin. Sige na kasin, hangay bulpulo. Ang lagay eh. Ang lagay nga niya. Basta lata bayatak. Idinto ta kung kontrata nga dati. Si Kamit kasi. Manok kwarta nga masapol mo. Yama mong kanya. Sino? Ni Samuel. O sige, isot pa lang. Di yung may kaditable me. Naging nabrasa naman ng Nemi. Nakapagpagkatipa ng kita ni Telma keng kuhana. Uray ni Samuel. Hey. Ibatan nyo tayo mayo na. Ha? Kasin, maglagi din tinya mo mong kanyak. Taapay met. Awan. Gwapo eh. Macho. Kit nilakay mo. Gugwapo ah. Tapos nasag ko alakay. Taapay met. Ni Samuel manong name tinagsaludsod. Awan. Usa sa heart. Tingamin na lakay na kita narapis nga natayag. Kit no na narapis nga natayag tilalagi kit dakkel. Kasla sigarilyo. Magpakatawa ka lang ipag. Oh, abi ipag ko lang manyak. Kasinsin na kagayam tinubiyak. Di ipag ko na. Agin istoryatan naman ha. Agawid kayo ito. Nakanohor sa agawid kayo. Madun na ba? Apay, andan to, pag inistoryanta. Mabalin, Samuel, nawisak to tikasisin ko. Ngawanak ng dumdumngeg. Istorya at babae lang.
Adiso. Manong nemi na pang kami ti may isang lugar. Nadayukin ni Samuel. Alam pa istar pag siya anta. May pagganti lalaki. Ang istorya ka nalaing suna. Super. Nalaling di Donald. Amang Dakil. Gusto ni. Anda palag parang. Dakil uri no kayam. Kayak siguro ata. May isa lukit dakmet. Isa lukit. Dati maawaram di kahit ko saman. Bagkadar ni patong ko sa ay, may isalat ka, wait. Apo na yung gasak mo, kasi. Subratak man da. Hala? Uwin, uri may salang nga oras. Ala na kasin. Kaya. Ala, baka no saan mo ipasublat di Samuel. Agipulong ka ni mamang mo, luko, di pa pang mo. Luko mo dito nga telma kasinsin mo niya. Hindi nga na ituloy. Kaya mo no, sa dinot pagtungpalan na paggibusan at pagkasaritaan ni Isabel. Manong nemi inulit-ulit ko ti Jack kayat. Habi ko mga buludan. Ay ayam ya, tapno mo bulod. Kit ayam kayo matsan. Pangbilang amor ken kuana. Ken pangibilangan na ken ka. At asawanan sa kari. Balo, asawa na. No di mo kayo mabulod. Agpulo nga kada angkel kanente. Nagloko ka kasi sa. Alan. O sige, mayat lagi di suna. Ano nga tanga mayat? Naglagay mo kasi, ubi nga kimsi ka. Lalaplap sata kimsi ka. Basta nakakayat. Ha? Ganun kondisyon. Nakayat na ka, okay. Ngayon saan nakakayat? Hanggang kapilit. Nagtulagan mi manon naming isula ang timapan mangdanon kini Samuel iti ayan na. Nagpagnabag na ni Samuel manon nami ti kadaratan ket tapno makunan ako napan na dinanon. Sinipsiputak mo idamano. Nagsardinda. Ni Telma mismo itinangigkim anangala kadag iti ima wano dakulap manong nemi ni Samuel. Sana imparabaw dagiti dakulap na wano takyag na iti abaga ni Telma. Indrakos naman iti takyag na iti sikat na kaslada agsalsala na iti kapat-kapat. Tilukod tayo nga Telma. Dahil giling-giling na nga. Nakit inarakom lang tilukod to Agulgulagul mo't manong nemi ni Samuel. Inakal na manong nemi takyag ni Telma kalpasan na. Induron na. Ore lang natulid ni. Han nakakayat ko nagtupay ngamin. Han nakaakayat. Pinanawanin ni Samuel isuna manong nemi. Kasla na bainan ti kasinsin ko. Imahin itiyan ko. Luko dyan kasinsin mo Ha? Hamo nakita? Sa saan? Imbaon mo ka no? Tapno, padasig matisuna. Ano ako? Ano bang bilbilangan nyo kanya? Pag sinublat ng dak, ay ayaman dak. Desenda ka tao Handa kiramraman ti kinaluko yun. Saan ako makakura? Hanggang iba ka tikas dyan Kinabun na Samuel kat kostoy. Ibaga kaya explain ko. Ini-explain ko manong nemi. Ngayon bagak, nakayat na ka, kayat na asublatin. Tsakabat kayat, ngayon no kayat na ka ni Samuel kunak, okay. Kasi timagak. Dapat check nga di mo kayat. Ag-check outan, tagawitan. Kukuro na ko sa amat. Saan ka kukura? Kaya kasi simot kakura. Idada kami ni Tidalan manunemi nag-ring di cellphone ko. Ni Telma. Hello, kasin? May isa lang data asawa mo. Data lalaki. Pinabainan na.
sakit din ti, pagkidkadan na, ninturon nakpay, orek lang ng patugaw. Ayan yon, gawawid kami. Kasi na, itulag ta, hanggang kayat ng mamon ni dapapakin mamati amin. At asawa ng sagadi, adan ng madadya abroad. Di mo, paritan na ka da uncle kini auntie, dapapang mo kini mamang mo. Pinaritan na kini, karek nagsina kami. Saan ko marami de? Jack, kaya't nga, mapukaw ko sa may kadwa nga lalaki di piyag ko. Itinukodan nga may sa kalakirida. Kitsi ka ngay, apit ko sunada mi suna. Ha? Sinintir ko lang nga, no kasunod, kinapudno na ka? Sinintir. Di makadakas manon name ka si Marsa Ronon nga Sabado tawagak ni Samuel. Oh, pamanin-tamanin. Saan kumamit ng beach? Karayan ko ma. Diyan masangwit ha. Ha? Doon gano'n nga rod? Ay, siya lang tatagunin to na masangok. Kagura nagsamat din. Ay, naku matbasol mo tapong kagura ka. Doon ano nga rod? Basta sakto tumawag. Ore no, at trabaho, at opisina no, magagatak di, tawagan ka. Ngayon ka rin si Masaro nung Sabado ken Domingo manon nemi samat nga tumawag. Sakwa na tumawag. Hello, Samuel, dun ka no? Isabel, di mo ka di mapanunot? Nga kalabasol ti amin? Sa umitan da ita? Parparitan na ka di parents mo, di ba? Uy, mabalintaman nga ilibas. Okay, met. Sama na nagipulpulong ni Telma. Dan din agawid na asawag. Ha? Ngayon ko namin ting oray nga agawid. So na, dan kat, ipain lang may salang oras. Yung kanim deta nga, may salang oras na kita, oray maminsan makalawas. Nagriri ako naman. Ngayon kinansel na nitawag ko. Hindi tawagak manin, manong name, unintended. Initip ng cellphone na. Kaslaklag mga uyungan, manong name, madiasa, nga mawalin na ito. Naskin nga rumautak niya balita, kan mapanag niya balita. Agas ka, duluak. Makambuntag. Huwin, urin no adan siya di asawa na, napimpinas pa eh. Mapanag di balay da. Kat ibaga ka rin di asawa na nga da relasyon mi. Nga kabayatan nga awan ni Suna, kat adda ka nga pagpapasa na ti arab na. Tiradan nga mapampanunod ko manong name. Ngayon ka, nakalagip kong pinanawagan manong name ni Telma. Hello, kasin. Apay nang timawag ka. Apay mo na nakasya eh. Tiyan niya. Manipot ka din nagaputay di beach resort. Ganda na masama kiti. Manipot hindi ka ito. Di mat masangon ni Samuel. Mangi-date ka diyak. Kaslak lang ang muoy ng mga ori tatawag na. Ori no tawagan ka. So bata naman nga pagbitla nga handa ka numasango. Apay mo na nakastoy na kasin. Katahana ka na kaya ta. Tahapay. Baka na sa balin. Asino ko ma? Nagdamagang ng iwan na. Sick ha? Abi katawa ka. Malagib mo ka rin bagag kang kaya di. Aramidek ti amin. Iso nga, nagbaligyan ka. Kaya't busawan sa kanti date na. Ububay nga kinabimbinda sa ganit ka. Ngunang matasawam. Kaya adam matasawa na. Kaya ora na nasawam, kaya nadasawa na. So lang so. Ha? Ipulong ka kinikayong. Aramidem. Lugo kayo? Lugo ka kasinisit, kontrabida ka talaga. Inagaw mo kanyak ni Samuel. Imbagam idi. Nambulutek. At imbagam. Kaya't nalagid di ko na. Parang nalaing tiyas dyan, agad di. Ngayon kinayat na.
imposible, napimpinta sa kinimima sa kimsika, kastat imbagana. Saan ka mamalin? Saan ka mamalin? Kas laglag mauyungin manong name. Imbag tawan ti makakita kanyak, tawan da papakin ni mama dito'y balay. Agulang ulang akong manong name nga orek lang nagiburbura kin nagiti ang kumarumpeng nga mabura. Nagsarde nga akong tanabanug akong manong super pa nakalagip ko. Hala? Ano dinaramid ko? Apo na imatan. Gapulang iti nga lalaki na dadael hindi gito'y. Hala? Anyan doon sa wakat na papakirin mo. May doon makita na nga. Wala hindi gito'y. Hala? Manong naimisang kong nga na babawi pa. Ito damagan na papakin ni mama, manong nemi no sa dinot ayanin, hindi kita ka-display, di divider. Kuha, papa, mama, naburak. Kasunod ko pa nakaburak da? Nadalapos ko ti divider. Kasunod lang yung pigsam ka ng dalapos. Apay nga rin nga, di ko man nabuong amin. Sensya kayo, papa, mama. Nagbulan namin ti panunot ko itay. So, inalam ngayon buong kasta. Ano di mapaspasamag ka kay Isabel? Hagmauyong ka ka din? Makabamuuyong numaminsan, papa. Tiyan niya. Ape kasi nagbaling ng asat ko, papa. Kalpasan nga natlay, di roldan. Nadanak ti may kaduwa nga ayat. Ngam na po kakupot manen, papa. Mama. Asino? Medyo nga da asawa na? Sabalin, pa. Sabalin. Sa anin nga. Nawaya, may nga baro. Inagaw mo ti sabalin nga babae. Sambat ka nagbaling na seryoso kanya. Nasaktaan man ti pusok, papa, mama. Abi nga gusto ti gasat ko, ti biyag kinayaan. Intun ka ano nga masarakak ti lalaki nga talagang seryoso nga mga ipateg kanyak. Intun ka ano. Manong naimisang ko na lipatan ti pangtak iti kasinsin ko. Bahalan ako na. Kimat lang ti mabalas. Nabanag iti balay da, manong naimi, taas iti diglaeng 5 lang ang balay ti manipod ti balay mi. Ni bayaw ko nga runi manon nimi danda. Ay, ayaw. Uy. Nakapasyar mo na ti kasinsin ni bagad ko nga napimpindas kami ti suna. Ni met bayaw, tamang pa lang amugter ka nga wakas na. Sino masabol mo? Ni Telma. Kada Sabado amin nga, ada mangawis keng kuha na, mapanag-picnic. Picnic, puno, mapantemulos siya eh. Sino mangawis keng kuha na? Dika-dika no, barakada na. Kasi nung agaywan na kita anak yun. Dati-dati mo't nga, dinayaywanan nida. Dadamat ni katugangak. Gamangkit kita katakuha na. Manuda ka di dan. Taludan. Kadang-kadlang nga ya. Kaslasang nga makaanak ni Telman, kasi diya talo. Pinagsasaranumi na sa naglaykay. Ay, nakalaykay tayo. Sumit lagayang sa nga umutan. Orasan ito, sa dinuditan mo sa sinuditan di kaday-date na. Ano kahit mo sawan? Hanggang po at daguram keng kuha na, pagkungkontra nyo, patpadagsimutin ti asawak. Wala niya bagabagam, Isabel, agtalay ka kini Telma. Sana ka mabaling aliputan. Abi nga di kagsipot. Adda amok. Palasim nga si Imam Ida. Si Imam no dapapanan na. Surutem. Mangaramid ka ti pamuspusan tap numaamon no araramiden ti kaasawam. Inanugot na mismo. Nga niya, dadya kinarelasyon ko. Inagaw na. Niya, wine. So makamukan. Dito agad tulong ko ken ka. Hangko nga palang balas it ka kasinsin ko. Nga nangagaw it boyfriend ko. Ngayon pa nang tulong ko ken ka. Tapno saan kang talinag malipliputan. Kayong.
Bahala na ko, nak. Basta tinaskan kat makaibalis ak. Kalbasan, ti dua lawas, manong nemi tinawagan nak ni Telma. Anak, ibagam kasi, timawag ka man. Tarantada ka niya. Abay, nagipulong ka kini Ronnie. Abay, mom, awan ti bamaling ko pang balis ka, ti pa nangagaw mo kanya, kini Samuel. Saan kong ginagawa, uy? Iso mismo't imasidag kanya. Kaya di naramid na impakita na lang keng ka, di na kaya. Ngayon ti kinapudno na. Kay kayat na kung ngamisi ka. Natatayangan ka. Nabimbintasak kan ububingak. Ububing, no orila talot anak mon. Uri man talo. No talagang magkirit ko tibagi. Kat ano na pasamak, sinalagan na ka? Sinurot na kami. Ket, nakita na kami. Ket, okay lang. Ano okay lang? Kayak nga, tiri-tirin to ulo ti asawak, oy. Kanya? Isang oran araramidam kasi. Kukuha ko ni Samuel. Manong may magmular manin ti panunot ko. Kaslakayat ko manin ti giburak. Anya agad ti kastuin nga gasgasat ko ko. Ngem. Nakadakdakil nga ngem manong nemi. Inibumtak ti damag. Nangig ko mismo iti radyo manong nemi. Aksidente. Kutse ken truck. Iti baga na tinagan manong nemi. Di kiti naglugan iti kutse. Ni Telma ti Mesa. Tuhada ka ni Samuel. Hala. Inagdagag. Anak, kasasada nga ta. Di kita natisgrasya. Di naman tibaga manong nemi. Ngayon may bagada manong nemi sa dinong ospital tinakaitarayanda. Manong nemi. Iti mamak na sa dinong ti ayan, ti kwarto, ti kasinsin ko. Napanak. Ni auntie, ti mother na manong nemi tinakabantay. Auntie, kumusta ni Kasin? Ano kasasad na? Ay na. Si bibiyag ang peso ti kasinsin mo, anak. Ngayon, may santur nga baldado. Ha? Nakaharot na pasamak ng kuhala. Kasano namin nga, kasi na pasamak. Asunod kinadwana. Lalaki na ka, no? Oh my God. Maaran ni kasinsin ti kasta. Naging kukunak, mano. Anong rin na pasamak di lalaki? So, naset ka sa saan na. Ngayon saan nga dito yung ospital, tayan na. Impadit sa baling ospital. Taapay. Baka kanuno rumaot ni Ronnie. Kadadadaga sa mapasamak, aramidan na ka na dyan lalaki. Anong ratitan niya ni Ronnie? Gab-gabuhan na dito itay. Napanis na sa kaso na kitanak na. Tasyak nga rin nakabantayan kaniya. Telma. Napuno. Nagpulon. Hindi pa lang yung bagbaga-akte anak ko. Saan nalipliputan ti asawa? Diyan. Nagkakaasim at nakasinsin ko. Anong nemi, limang sang preta kundi ti balay, tinawagak ti cellphone dahil ko ti number ni Samuel. Si Mubad. Hello. Datap maganab yo. Bagman, ta saan ka napakarumat? Isabel. Bagman, ta saan nga siya ti kinaduwam? Nagasat ka. Ta saan nga siya ti kinaduwam? Hindi kliknak ni Apo Diyos, anya. Naimbag kanyak ni Apo Diyos. Saan ka nakasapulan pa, Samuel? Mabutay nga kon. Amangan mat no madisgrasya akman. Sayang lang ti pintas ko.
Linipat ko nga namin pinsan ni Samuel manong nemi, imbilang ko laengen agas lang na lidem apaset tiya kalman itibiyag ko. Kas kini Roldan manong nemi, naragsak, dagiti naragsak akanitumi, ngem nagsagabak, iti pupusay na. Kas tamat kani Samuel manong nemi, ada naragsak apaset na, adamet naliday, kan panagsagaba, napaset na, iti pa nakapukaw ko kenkwana. Aganggang nga dimteng metlaeng ti may katlo nga lalaki ti biyag ko manong nemi, nagamamu kami iti party, conference sa party manong nemi, conference sa nagkakumarisaan sa may sa party, nasaktin baon ti opisina mi manong nemi. Isda ito ni Daniel manong nemi. Hindi umay propose kanya kung may nakpinasyar dito balay. Imbaga kengkuha na tinapalabas ko. Nga nadanag ti first love, ngem natay, nakirelasyonak, itadalin ti asawa na, ngem nagbabawiyak ti amin. Itilikodan ti amin. Napudnunat at panakait ko kay Isabel. Tinapudno nga yan. Matik tinaglabas. Inem nga bulan nga nagare manong nemi sinungbat. Nagpropose nga dagos ti kalaysa manong nemi, nagkalaysa kami, siyempre naragsak met napapaki ni mama at kamodyanan na at damit lang yung mga asawa kanya. Iti agdama manong nemi at dan may isang anak mi kini Daniel. Natalnan ti manunod ken riknak, ti biyag ko manong nemi, nalpasen ti nalpas, napadasak iti kasjay, kadyak tun ululitin pa'y manong nemi nga daytan tumot tinakimula ka nagdagbalingan nako. Nga di dar aramiden, dagiti saan harumpen. Dahil nga ti pagkasalita, ka nagbalin nga paset, ti idi kalman laeng, manong nemi kat sapi kuma, tadamat na ibatik nga adan, liwliwakin pagsarmingan ti bihag, kadagiti padak nga nimngeg, ka nagbuya. More power to your program, manong. Tuwing nga ratagyaman nga pagaya mo, Isabel. Thank you, King Isabel. Tingka pa nang iburay mat dato'y pakasalita. Ang nga nagbali na paset iti kalman laeng.